15 milyones nga mga agricultural intervention giturn over ngadto sa mga benepisyaryo sa balik probinsya sa Calawit, Zamboanga del Norte. Alang sa kinatibuk-ang detalye, dawato nato si Lorivic Cabin. Isip pagsuporta sa balik probinsya bagong pag-asa program ni President Rodrigo Duterte, balor 15 million nga mga agricultural intervention ang giturn over karon sa Department of Agriculture ngadto sa mga benepisyaryo dinhi sa Calawit, Zamboanga del Norte. Balor 15 milyones nga nagkadaiyang agricultural intervention ang giturn over sa Department of Agriculture ngadto sa mga benepisyaryo sa balik probinsya bagong pag-asa kun BP2 program kaniadtong Pebrero 23 ning tuiga sa Mindanao Livestock Production Center sa poblasyon Calawit, Zamboanga del Norte. Gitunol kini ngadto sa Muno Balik Probinsya Bagong Pag-asa Association din sa kasamtangan naglangkob kini og inisyal nga 78 ka pamilyang benepisyaryo. Lakip sa nasangpit nga mga agricultural intervention ang upat ka mga Brangus cattle, 55 ka upgraded cattle, ug 101 ka upgraded goat, lakip ang 45 kasako sa feeds alang niini. Aduna sa 20 kasako sa hybrid corn seeds, 60,000 ka banana plantlets, assorted vegetable seeds, lakip ang 70 kasako sa complete fertilizer ug 34 kasako sa urea fertilizer alang niini din kini giapilan pod og 59 ka sets sa garden tools nga ilang magamit. Ang pagtugyan niini ngadto sa mga benepisyaryo gipanguluhan nila Miss Perla Baltazar sa DA Central Office, ni Regional Executive Director Radon Sedanyo, ni Regional Technical Director Ferdinand Gamorot, uban nila First Lady Belen Tang Uy ang merepresentar ni Governor Roberto Uy, Mr. Joey Bernard kinsa ang Provincial BP2 Focal Person, ug Mayor Salvador Antojado Jr., ug Municipal Planning and Development Coordinator Ronem Brillantes. Kung wala kayo, mga partner namin, there will be nothing happening on the ground. Kaya po, we are very thankful for being here. Actually po, this is our first time to go on field. No? Ito kayo po yung una naming pinuntahan, kauna-unahang BP2 project na pinuntahan ng Central Office. Kami po ay conceptualize ng project na to, paano tayo makakatulong, nag-mobilize, pero sa response po na natanggap namin from Region 9, talagang nakita namin ngayon, nakakataba po ng puso kasi ang nakikita lang po namin dati ay mga reports, mga numbers, but now we'll be seeing, lalo pa mamaya, no? We're hearing the stories now at yun ay nakaka-excite sa amin na yung palang aming mga pinaggagawa ay may pinuntahan at may kabuluhan. Pinaagi ni unang ginang Belen Uy, gipaabot ni Governor Uy ang iyang mensahe ngadto sa mga benepisyaryo nga kanunay nga magkugi alang sa kadaugan sa programa sa atong gobyerno. Kasi this will not prosper kung hindi kayo maningkamot. You know, nasa inyo ang kadaugan, aning programa na gigastuhan dyan sa atong national government, ipaningkamutan. In behalf kay Governor Roberto Uy, who is always supporting sa lahat ng program na ihatag sa DA, PRDP, people there from DA, and sa mga umaabot pang mga programa, we assure you that we are committed. The governor is committed to do kung anong kaya niyang gawin to support this program and other programs that may come. Samtang gidayig ni RD Sedanyo ang LGU Calawit, ingon man ang PLGU Zamboanga del Norte sa kanunay niini nga aktibong pagsuporta o paglambigit sa mga programa sa Department of Agriculture. We thank the local government of Calawit for this Balik Probinsya. They have been our always active partner. Special mention kay Sir Joey kasi itong program na to isipin nyo, this is not the first time that we are meeting. This is a result of the series of meeting. This program of the government initiated by the President, of course with Senator Bongo, is designed to entice our Filipinos na sa Manila na bumalik sila because we always want to say may bagong buhay, may bagong pag-asa sa probinsya. And DA would always say na may pera sa agrikultura. When this concept was established, it gives us an opportunity to prove na may pera talaga sa agrikultura, and this pandemic shows
na ang kailangan natin talaga as part of our security, national security, is food security. Kining tanan, ubos sa pagpanikamot, ubos sa suporta sa provincial government sa Zamboanga del Norte. Sa laing bahin, si Mayor Antojado ang nagpasalamat sa DA ug sa kagamhanang probinsyal sa daghang proyekto nga gibubo nini sa lungsod sa Kalawit. Ito ho yung Kalawit ay maliban na kami po yung pilot municipality ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng ating Pangulo, ay dito po na ibuhos lahat ng programa ng Department of Agriculture. Maliban doon sa mga livelihoods, kita natin yung mga livestock. No? Dito ho yung pinakamahaba na PRDP road concreting project sa buong Pilipinas. No? Umabot ng 32.17 kilometers sa halaga na 460 million pesos. At salamat naman kay Ma'am Bilin, no, sa provincial government, kasi kung wala ho yung tulong nila, hindi ho yan maging totoo, kasi 10% sa 460 million ay ang provincial government po yung nag-counterpart. So umabot ng kulang-kulang 46 million. No? So ito po ay galak namin na mga malalaking proyekto, no, ng programa ng ating national government at saka sa provincial government ay dito po sa Kalawit talaga na ibuhos. No? So salamat talaga, sir, ma'am, dahil itong lahat talagang magpaiwan na panaginip lang talaga kung wala ang departamento ng agrikultura, no? Na siya talaga ang pinakamalaking suporta, pinakamalaking pundo na ibinigay dito sa bayan ng Kalawit. No? Pinakauna pa lamang ang maong agricultural intervention sa umalabot nga nagkadaiyang suporta nga magagikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno alang sa kalampusan sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Gikan dinhi sa Mindanao Livestock Production Center, Kalawit, Zamboanga del Norte, Larivi Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.